So ito guys, December naman ngayon. May konti tayong mga biyayang nakuha. So ito, pamimigay lang din natin to. Ito, konti lang naman yan. Ayan, pamimigay natin ngayong December. Ayan. Tapos ito, konting nito. Ayan. So ayan guys, puntahan na natin yung mga bibigyan natin. Konti lang to, sana matuwa sila dito. So guys, may konti tayong pamimigay sa sa mga kapitbahay natin. Pag Pasko naman medyo may konti naman tayong natatabi. So i-share na rin natin yung konting blessings natin. Hihintay ko lang. Ayan, bumili ako doon sa may kabila. Ayun guys, doon ako bumili sa sa tindahan na yun. Papamigay natin sa sa mga kapitbahay. Konti lang yun, sana matuwa sila. Ito na yung mga napamili natin guys. So pamimigay na natin to sa sa neighborhood. Ayan, konti lang naman to. So tara na. So ayan, dito tayo mamimigay sa neighborhood. Tao po, mamamas ko po. Tao po. Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Okay na. Dumaan muna tayo sandali sa simbahan.